Patawarin nyo na! Parang natatakot nga ako. Ay, impressed. Ayoko. Hindi ko naman yan i-ano. Ay, dito pala tayo na. Bakla para ayoko. Sige, picturein mo na lang ako. Ganito na lang. Ayoko na! Sige, sige. Okay, 1, 2, 3. Isa pa. Yung maganda naman na. Eh, hindi ka naman maganda. Paano magiging maganda to? Okay, 1, 2. Ay, isa pa. Pakiputol daw yung tali. Bye! Uwi na kami! Uwi na kami! Oh, mate! Luwa na ko ilang kasi mamaya.